Hi! I'm back! Unboxing tayo ulit. Excited ako. Unboxing. Ito yung in-order ko na regalo ng anak ko. Yung birthday ko. So, open natin. Rapalis dyan. Rapa. Alis na, mahulog yung cellphone. Alis. Ayan. Ay. Dikit. Ay, nasira ang box. Ito siya. Ayan. Quintas at saka bracelet. Naku, ang gaan pala nito. Ito. Ayan siya. Omega yung tawag nila dito. Sukat natin. Magandang investment. Ang gold. Investment ang gold. Ano ba ito? $18K siya. Ang hirap naman anuhin. Yan siya. Lalagyan ko na lang siya ng pendant para maganda. Dikit-dikit siya, dikit sa ano. Maganda. Kasi ito, bracelet. Regalo ni Hana sa akin. Ay, naku, hindi maabot. Ito siya. Ayan. Nabayaran ko lahat nito ay 5,990. Ayan. Magandang investment ang gold. Kasi habang tumatagal, tumataas ang value. Yan. Nabili ko siya sa Jen's Jewel. Ito. Ayan. Check nyo sa FB page. Mura lang yung ano nila. Mura lang yung gold nila. Compare sa iba. Bye-bye! Happy me! Hi! Makain ako. Ito.
Hi, good evening. Meron akong natanggap ng isang surprise. Ito siya. Tadang! Para sa mga pusa mo. Yan po ay galing sa Netherlands. Pinadala ng isang kaibigan na isang foreman din na si Maria. At ang kanyang baby na si Georgie. The golden. Unbox natin kung ano laman. Ting. Let's unbox. Kaya laman. Yan, mga treats. Wow, wait. Alis mo. Ito. Yan, cat food. Naamoy na ni Elmo. Ito. Thank you, Maria. Salmon flavor at saka chicken. Ito pa. Nako, heaven sa mga pusa ko to. Salamat, Maria. Naalala mo talagang mga anak ko. Ito. Ayan. Dalawa. Ay, may chocolate din kami. Ay, natunaw. May chocolate din. Ayan, may chocolate. Natunaw siya. Whiskas. Treats. Treats siya. Ayan. Whiskas. Ito, yun. Thank you, Maria. And Georgie. Gustong-gusto ng mga pusa ko to. Ayan. Ayan o. Mga palangga. Thank you, Maria. Galing pang Netherlands. Tignan natin. Mamaya natin ibigay. Patikman natin. Nakakatuwa. Ayan. Thank you, Maria, sa treats ng aking mga babies. Bibigyan ko sila. Sige. Ito. Kung ano ba? Okay, rapa muna. Rapa. Yan, yummy. Yummy. Thank you, Maria and Georgie. Bibi. Yummy daw, yummy. Dito sa mga bulinggit. Dali lang. Wag mag-away. Bibi, sarap. Bella, halika dito, Mio. Mio, come here. Halika dito, Dito rin na lang. Mio. Sarap na. Elmo. Asan na si Yulis? Yulis! Kay Bobby. Bobby. Dito lang. Yan. Sarap. Dali dito. Apa, marami dun, Yulis, ay dapat. Yan. Thank you kay Maria at sa aso niyang si Georgie. Happy ang mga kitten at mga cats. Yan, dito pa lang yan sa baba. Yung sa taas bukas na lang. Huwag mag-away. Elmo. Tama na yan, tama na. Ito doon, baby. Ay, yan lang. Dito lang. Ayan siya.
for healthy eyes and heart. Salmon flavor. Wala na lang. Wala na. Si Bobby. Ano? Ano na? Tapos na. Taas naman. Ano apa? Apa. Apa. Ito na yung binigay na regalo ni Maria at ni Georgie. Okay. Wawala na tong mga to. Iusin ko lang. Huwag ka malikot mo ha. Mahulog ang cellphone mo. Ay, 4. 5. 9. Okay, bibigyan na. Siya siguro yung 3. Oh, dito. Up, Bella. Makapag-antay. Hindi makapag-antay ang mga pusa. Ito siya. Oh, wait lang. Isagaw. Oo. Dali lang, bebe. Gustong gusto. Ayun na. Umpisa na sila. Ay.